Dito sa lungsod ng Urdaneta, ang nakisa at nakinabang sa isinagawang libreng cervical cancer screening at breast examination bilang bahagi ng paggunita sa Cervical Cancer Awareness Month. Ang naturang malawakang aktibidad ay binuksan para sa lahat ng kababaihan nang walang anumang hinihinging requirements. Bukod sa aktual na medikal na pagsusuri, nagkaroon din ng isang seminar upang mas mapalawak ang kaalaman ng publiko ukol sa mga nakamamatay na sakit na maaari namang maiwasan. Binigyang diin na nakatalagang OB-GYN ang kahalagahan ng pagdaraos sa mga ganitong uri ng libreng check-up sa komunidad. Napakahalaga ng libreng cervical cancer screening at breast exam dahil nakakatulong ito upang maging paraan sa maagang pagtuklas at pag-iwas sa cervical cancer. Sa pamamagitan ng screening katulad ng VA8, breast exam, maaaring maagapan at magamot ang mga nag-uumpisang lesion o sakit bago pa man ito maging cancer. Tampok din sa screening ang pamamaraang visual inspection with acetic acid o VIA. Ayon sa mga eksperto sa usaping medikal, malaki ang gampanin ng prosesong ito upang maagang matukoy at tuluyang maiwasan ang pagdala ng sakit na cervical cancer. Ang VIA, visual inspection via acetic acid, sinisilip namin yung kwelyo ng matres. So ito ay mahalaga. Isa ito sa mga pangmasa na screening na ginagamit namin against cervical cancer. At ito ay simple, mabilis at abot-kayang paraan upang maagang matukoy ang mga pagbabago sa cervix bago pa man ito maging cancer. Umaasa ang lokal na pamahalaan at ang mga katuwang na sektor ng kalusugan na ang ganitong dagsa ng mga kababaihan ay hudyat ng mas mataas na kamalayan sa pangangalaga sa sariling katawan. Kasama mo mula rito sa IFM News Taguban, ito si Idol Intern Apple Rosario, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.